Okay, so magsa-start na tayo. Prepare ko lang yung mga materials na gagamitin natin. Okay, so for paper, meron ako ditong Corona Oslo. Okay, so nakalagay dyan, eggshell drawing paper. Kung nagtitipid kayo ng materials, medyo mahal yung mga vellum board, pwede nyo gamitin itong Corona Oslo. 51 pesos lang siya. Binili ko siya sa Pandayan. Okay. So, kuha tayo ng isa. Since, pang ano lang naman natin to, no? Pang tutorial natin. Tipid-tipid muna tayo sa materials. Okay, so kakailanganin natin ng charcoal. And yung ating mga pencil. So, ito na lang. Gamit tayo ng Derwent charcoal na dark. Okay, so gagamit rin ako ng tissue para ipangkalat. Okay, so basically, pag sinabi natin na lifting technique or lift out technique sa portraiture or sa pagdodrawing ng gamit ang pencil, ang ibig sabihin lang nun, kailangan meron na tayong i-apply na charcoal doon sa ating paper, and then gamit yung eraser, tatanggalin natin or ili-lift out natin yung ibang mga charcoal na nandun na sa paper to create an image. Okay, so ang pinakamahalagang materials na gagamitin natin dito is syempre yung ating mga eraser. Okay, so ayan. So gagamit ako ng Sakura foam eraser. So ito ay rubber eraser. And then kneaded eraser or kneadable eraser. So first step natin syempre is magkakalat na tayo ng charcoal dito sa ating paper. So, importante na huwag nyong masyadong didiinan kasi syempre, after natin malagyan yung ating buong paper, magbubura tayo ng ilang parts. So, kapag masyadong madiin yung pagkaka-apply nyo ng charcoal, baka hindi nyo na matanggal yung mga dapat nyong tanggalin na charcoal. Okay, so pag nalagyan na natin, hindi na natin masyadong pupunuin kasi nga baka mamaya hindi na natin matanggal. Gagamit na lang ako ng tissue and then ikukuskus or idadap ko na lang siya dito sa charcoal and then tsaka natin ikakalat. Okay. So far, satisfied na ako dyan sa ginawa ko ngayon na shading or yung dark na pinaka-cover ng ating paper. Gagawa na tayo ngayon ng pinaka-drawing natin. So kung gusto nyo, mag-sketch muna kayo ng pinaka-model nyo. So, mag-sketch muna ako. Ito yung ulo niya. Okay. Kung hindi nyo man masyadong makita yung sketch na ginawa ko, eh walang problema kasi parehas lang naman tayo. Ako rin naman, di ko rin naman siya makita, no? Sisimulan na natin.
gawa lang tayo ng mga paunang highlights natin. So, nakikita nyo ba yan?
So ito na, fina-finalize na lang natin yung ating artwork. Dinadagdagan ko lang ng konting dark yung ibang part na alam kong kulang pa. Pero sabi ko nga dun sa unang part ng video na to na kung sakaling ma-darken nyo na siya beforehand bago kayo mag-start talaga ng pinaka-drawing nyo, mas maganda. Kasi syempre, makukuha nyo na agad yung quality ng pagkaka-dark na gusto nyo. Hindi nyo na kailangan i-retouch. Pero wala namang masama kung magre-retouch tayo or magdadagdag tayo ng dark kasi wala namang pinagbabawal sa art. So ito na guys, yung final output ng ginawa nating drawing gamit yung lifting or lift out na technique. So I hope marami kayong natutunan dito sa video natin. Huwag niyong kalimutang i-like, i-subscribe, and paki-share na rin para mas marami pang artist ang matuto at makapanood ng mga video tutorials kagaya nito. So keep safe and God bless.